Ano ba naman? Ba't mo talaga sa akin? Oo, pinipipor. Tama, bawin mo. Ako din sa akin. Kaya naman sa camera natin ang bite mo. Dito ka. Bolot. Wala na, sinabi mo na. Ay, ang taon ka, kakantaon niya. Kung ano yung birthday niya? Hindi niya alam. 15. Yan ang kay Papa mo, tanga ka. Kailan ang birthday mo? 30. Siguro, siguro. Magpapari ka. Kaya pa ako yung birthday. 30 ba na? Oo nga no, sa'yo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Ano na lang, yung parang kay Ryan Bang. Ganun din pero 31 lang. Hanggang 31 lang lahat. Yung ano na. Yung pinakadulo. Plus 1 plus 2 lang din. Okay, yes. So, Dapat even lang, gano'n. 31 nga lang. Nakalimutan ko yung tawag. 4. Ilan yun? 31. Wala, 4 ka? 8. 17. 19, 27. 29, 31. Anong gagawin sa kanya? Question kahit ano. Maglabas na. Tapos na eh. Wala na naman Dito ano. na diba? Ano? Dito na diba? Huwag naman ganun. Question. Or dare or what. Ano? Wala bala. Mas kilala mo siya eh. Baka kasikat. Or question or dare. Kailan yung last? Alam na Ay, nila yun. Hindi, ano, kailan yung first time mo? No. Sa ibibilip ko na lang yung mga sensitive topic. Hindi ko alam. Yung grade ka? Ang grade ka? Wala. Oo, hindi lang. Anong grade ka ba? Hindi mo. Grade 9. Nag-ulit lang ako. Okay. Grade 10 lang ako. Grade na. Ngayong grade 9 lang nung last year. Okay. Anong ibig mo sabihin first Nung time? kaklase ko si Agay, kinukuha niya ako agad. Nagaling ba? May pag ano? Okay. Parang susod ng item na yun. Number. Hindi, yun na 31 na, di ba? Ayaw pala, sorry. Bye na. 1, 2. 1. Nagpo. 1 na. 31 nga lang. 31 lang nila. Wala sarili. 3. 8. 9. 11. 13. 15. 17. 18. 19. 21. 25. 25. Ay, 24. Hindi ako 25 na. Anong sa'yo 25? 25 na? Ay. 26. 28. Hindi. 21. Ay, Ay, ano ba? Ano sa'yo? 26. 26. 28. 29. 30. 31. Ay, kung tanong ko ya. Kung ano, kung sino yung... Ano yung tanong sa kanya nung anong una? Kailan ka nas-nag na ganun? O, tanongin mo kung sino naman. Hindi na. Uy, wag. Ano, privacy. Personal na yan. Oo. Clue lang. Tumanggap ka na ng regalo na may kapalit. Okay, explain mo kung ano yun. Kung ano. Hindi niya alam yun. Hindi niya maintindihan. Ang lalim ng gusto. Alam ko. Hindi niya maintindihan ng tamo. Alam ko. Alam mo. O, yun na yun. Yun lang yun yung question ko. Wala naman. Tapos na. May Hindi. binigay lang sa akin na ligaro pero walang katay. Ligaro. O, number. Sino na ikaw na? Gift, walang gift. May gift, walang gift. 31, 31. 1, Number ulit. 2, 3, 4. 5, 7. 8, 9, 10. 12, 14, 15, 16, Nagbibinata talaga siya. 18. 20. Kanino ba to? Hello Kitty. Oh, Ano number? 22, 24, 26. 28, 29, 30. 31. Bugo! O, 31. Bubo. O, sino gagawang question? Ikaw na lang ang wala akong kapatid. Wala akong matanong. Nakailan anagan ka na? Wala. Wala. Next. Anong pangalan mo? Isa Tanong mo siya. Hindi ako Wala siyang question. Joke lang lang. Nagtanong mo siya? Wala siyang question. Tama na, ilang anagan ka na sabi? Hindi ah. Dalawa. Hindi ah. Siya nga. Sa quiz, B, bakit? Sige. Ikaw na lang pala. Ano? Ikaw na lang, baka may isip. Naliligo ka? Ay. Sa kanya mo. Nakailan ka na?
Ha? Nakailang Nakailang specific mga- question. Isa lang babae na. Isa. Kasi naka-video. Isa. Ay, Ashley. O, game. Ay, mag-click on to. Ano? Number. Number. Tama yung si Jennifer na eh. Jennifer. Si Lourdes, Veronica. Jennifer na. Jennifer, Oy, sino na? Jennifer Montes. Ang number ay 1, 2. Ano na? Ano? 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 18, Uy! 19, 21. 23, 25, 22, ay 27. 59. O, wala ka syempre. 30, 31. 31. Ay, wala. Ay, wait. Hindi mo tatanong sa kanya. Alam ko din magtanong sa kanya. Kasi niloloko mo siya kung ano yun. Kung totoo yung kayo. Ang pangit kasi pag binanggit. Naging kayo nila niya, ano? Kasi sabi niya naging kayo. Hindi. Totoo? Totoo. Hindi. Kasi sabi niya kay taga... Yan o. Yan o. Wala, ganyan lang. Hindi ko yan. Sige, nagpapasin ng picture ganyan o. Nude, pati ngayon mga sinadyo. Ay, joke. Kailangan na yung tanong. Tapos na yun lang. Hindi na yung tanong. Oh, di daw eh. Tatlong na lang, Lods. Hindi naman nabanggit yung pangalan. Wala, hindi ako ano. Oh, next, Hindi, ikaw na. nakita lang nila. Wala, hindi naman nabanggit yung pangalan. Wala namang sinabi. Ikaw na, anong number ay? 2, 1, 2, Ikaw na. 2, 4, 6, 8, 10. 12, Ikaw na. 14, 16, 17, 19. 21, 22, 24, 25, 27. 29, 30. 31. Pwede naman kami yung mga dito. Hindi. Ba't nawawala? Ano ba tanong? Hindi dyan naman. Yung madali na lang muna. Kasi sugi na siya eh. Sugi na siya yung madali na lang. Yung tali na babalik ko na yung nunot mo. Baka tinanong mo na sa kanya kanina, di ba? Hindi, ah. Hindi pa ba? Iba pa yun. Ilan? Totoo. Totoo. Tatay ka. Anong... Sige, bawal pala ka pala. 5. Ano? Oh, walang follow up, di ba? Bawal. Oh, Yun na. okay. Number. Game. Lima lang. Lod. Tol. 1, 2. Tol, nakasama mo ako, Tol. Ay, hindi na to ang arad. Itog-tog. Hindi na. Gina. Bro. Bro. Oh, go. 1, 2. 2, 3, 5. 5. ay, 6, 8, 10, 12, 14. Uy, 14, 15, 18, 20, 22, 24. 26, 28, 29. 30, 31 ako. Ayan ka. Ayan. Shot mo muna. Tanong ka. Ay, Tawa mo, boss. ikaw din magtanong sa kanya. Wag na, wag siya. Oo, Pangitin mo tanong. go. Ako, tangi ka. Siya na. Ako na. Virgin ka ka. Hindi. Oo, parang gano'n. Hindi. O, hindi na. Taim? O, yun yung tinanong, yun yung question. Hindi. Diba? Ulit-ulit. Ako ang magtatanong. Ay, Ano? Ulit-ulit. Ano? Walang pass. Meron pass, di ba? May mode na pass. Oh, yun yung sa akin. Yung dito. Oo. Ano? Gano'n. Ay, pangin mo kung sino-sino, di ba? Wag, wag pangalan. Oo. Magbabasa ako. Kawawa yung vlog. Nakipag-date ka na sa babae taga dito, ano? Or sa ibang barangay? Maybe. Ibang lugar. Ang lugar. Sa Pampanga natin. Maybe meron. Hindi, hindi naman. So, Hindi nga. next, number. Pangina, iwan mo. Sabay tayo mag-gym. Ano yun? Shut up. Two. 3. 5. Ano? Tulot. May tundo ng daan sa bahay. Wow. Yeah. So tayo. Cut. Go, number mo na. 4, 6, 8, 9, 11. 15. Oh, yun. Natok sila. Ano lang? 17. 18. 19. 21. 23. 24. 26. 28. 29. 31. Si Alex. Balik na. Nakailon. Ano? Ano? Tanong lang daw. Ano? Tanong. iiyak na si Alin.
Ganyan yung kasi si Allen. Iiyak. Iiyak na siya. Hindi. Content lang. Okay. Ano na to? Last question, tapos iba naman. Pag sumikat si Kuya Pao, korta na. On. Go. Paano lang edit yung gawin ko dito? Ilang araw na naman ako pa yan. Mas stress na naman ako matutulog. Gawin Ano, sino na tanong? Tony, speaking! Akala ko ba sa kanya yan? Ah, okay. Ano? Ako, ikaw. Lagi ka niya. Uy! Uy, ayaw, nagtatakot ang pro na magtanong ano ang tanong mo. Balik. Kung sino Ay, ano na lang. ay, wag yan. Wag, basta wala yung sino. Kanino ka mas nag-enjoy kasama? Kila Benz o sila? Ay, family mo. Ha? Hindi nga. Siyempre siya tulog. Okay na lang. Kanino ka mas nag-enjoy kasama? Sila o dun sa papalyasan? Seven. Ayun, wala na explanation. Ang kanina. Wala din ka dito makatulog. Thank you for watching. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充